Hello and welcome again to another episode of Dev Codigo, and as you can see, another unboxing na naman. We have ordered another item from Lazada. So let's go. Let's unbox this thing. Okay, so na-disinfect na rin natin to. Okay, so puno siya ng bubble wrap. Okay, so meron na rin, actually ito, hindi ito para sa akin. Dahil nga nagustuhan natin yung una nating ganito. So, pwede na natin siyang ma-recommend sa iba. Okay, so kung nababasa nyo sa title ng video na to, isa tong wireless earbuds. Okay, this one is from Haylou. So this is the GT1 True Wireless Earbuds. So TWE. So yun pala yun. So medyo recently ko lang siya natutunan na ganun pala yung tawag sa mga ganito. Okay, so this comes in white. Alam ko ang default na color nito is black, pero ayan. So meron na rin silang white variant. Okay, so meron na tayong ganito. Wait lang, hanapin. Saan ko ba nailagay? Nasa bag ko nga. Nasa bag ko yata. Pero anyway, i-review natin yun later on. Kasi more than 1 year na siya sa akin. And very satisfied ako sa product. So ito nga, bumili tayo ng isa pa. Not for me. So let's open this box. Yung last na binili ko, actually binili yun for me. Meron siyang kasamang bag. So ito wala. Hindi ko sure dahil ba pro yun. Hindi ko nga alam kung anong difference ng pro sa non-pro eh. Pero ito kasi mura lang siya. Okay, so yan. So, pag open nyo ng box, andito na kagad yung device itself. Okay, so ito mismo yung device. So tabi muna natin siya saglit. Let's just open this box first. Okay, sana di natin mas mapunit. Ay, yung pahugot. Pag hinila mo siya, ayan, napunit na. Okay, so kunin na lang natin yung mga laman. Okay, so may kasama siyang USB cable. This is for your charging. Okay, so yan. Kasama siyang ganyan. So kung meron kayong existing power brick for USB or kahit yung mga adapter na merong USB port or even sa computer nyo. So pwede nyo siya i-charge. And ayan, so meron siyang kasama dapat na ito, yung kapalit na ano tawag dito? Earpieces? Earbuds? Wait, pakita natin sa inyo. Ayan, so kung hindi fit yung current na nakakabit, yan. So may kasama siyang dalawang spare. So isang mas maliit, tapos isang mas malaki. In terms of quality, di ko sure kung may papakita ko ba yung quality nito sa camera. Pero, yan. Okay na siya. Yan. Okay. So, there's that. Tapos, yung manual na, di ko sure kung manual ba to. Manual to. Ayan. Manual. Haylou GT1. Okay, so, comes in English and Chinese. Okay. So let's go to the device itself. So itabi lang muna natin to. Okay, so let's put this back. Okay. So yan siya. Kung magpo-focus yan. So white siya.
Okay, so paano ba i-open? Okay, nakasulat sa likod niya. So, basahin ko na lang. Ayan, so basahin ko na lang. Made in China. Input 5 volts, 500 milliamps. Output is 5 volts, 150 milliamps. So basically, kaya siya output kasi itong case na to ay ito na mismo yung charger niya. Okay. Yeah, so sorry, walang autofocus tong camera natin. And then when you open this, yan. So, ewan ko sa ibang brands, pero ito kasi touch. Touch mo siya. And then, pag in-open mo pala siya, meron pa siyang, ayan. So, may plastic pa siya. So, kaya hindi pa maglalapat yan. Yung gold metals, yan. Kasi pag naglapat yan, itong nasa earpiece, yan. Hindi ko sure kung kita ba yung gold, pero yan, parang black sa camera. Yan. Yan yung pinaka-contacts niya para mag-charge. Okay, yan. So, there you go. Siguro in the near future, later on, i-review ko yung black. So, meron ako nung black na GT Pro. Haylou GT1 Pro. So, lagi ko siyang gamit. Everyday yan. So, pag may meetings din, pag nag-e-edit, minsan pag nag-games. So, kunin nga natin yung black. Wait lang ah. Ayan, so ito yung black niya. Hindi ko alam kung kita pa pero parang burado na. So halatang medyo aged na siya. Burado na nga rin yata yung sa ilikod. Pero it's very okay. Yan, pag china-charge mo siya, makikita mo yan na nag-iilaw siya. Hindi ko kasi sure kung may bakante akong yung cable, USB cable. Since yung mahaba kong USB cable gamit ko dito sa camera. Pero anyway, so ganyan siya. Dito na lang natin pakita. Halata naman na sobrang luma na niya, gawa ng medyo oily na siya. So, pag nilagay mo sa case, yan, so makikita mo siya, iilaw siya ng pula. Tapos, pag china-charge mo naman to, itong butas na yan, sa tabi ng USB port, yan na may iilaw ng pula. Okay. So, tumatagal naman siya sa akin. Although ngayon medyo degraded na rin, syempre. 1 year and more than 1 year na siya. So, there you go guys. Ito yung ating bagong Haylou GT1, not the Pro. Isi-search ko ulit kung ano yung difference nilang dalawa. Pero parang isa doon is battery life siguro. Okay, so medyo hindi naman kami ganun ka-selan sa audio. At least sa ngayon. Pero yun, it will really help, especially pag nasa work from home setup kayo kasi 'di ba pagka wired medyo limited yung galaw mo. Okay, so very compact din siya and yeah, so really served me well. Itong black na to. So gamit ko pa rin siya hanggang ngayon and yan. So gumagana pa rin siya. Alright, so hope you like this video. A quick unboxing and quick overview lang nitong Haylou GT1 Pro na white variant. And siguro in the next few days, pwede tayo mag-review nito. Hindi ko sure kung paano mag-review ng wireless earbuds pero yan, comment down below kung ano yung gusto nyo malaman tungkol dito. Siguro yung mga pros and cons yan. Pwede natin daanan. Alright, so once again, this is Dev Codigo. Cheers! Ayan, ito pala. Ito yung binili natin. Haylou.